Moses na ipakita niya lahat ang mga dokumento para maliwanagan ang mga tao. Para lumutang ang utak kung sino man ang dahilan na naghirap niya. Yung gusto ko lang lumabas yung katotohanan. Kasi simpleng tao ng simpleng mamamayan. Pero ganito yung nangyayari. How much more pa po yung talagang malaking kaso. May nahabang ko, hindi kilala ng lahat ng tao na kasulat sa mundo. Sila na yung parang mag-istiga lahat ng mga nakasulat doon. Kasi kung ako makapaliwanag doon, wala naman yung personal na kakaawian lang sa mga tao na yun. Ang mga kakaawian sa attorney Manaloto. Panig niya po ni Manaloto. Ninikilan sila nito ang appointment ng ABS-CBN sa kanya. Bye-bye. Ang tumulog sa Bye-bye ombudsman na, na bye-bye. matatapos na ang kanyang pagpupot sa pagtitigan niya ng Thank you. nilalaman ng Bye-bye.